اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح وارزقنا الاخلاص في القول والعمل ووفقنا لما تحب وترضى اللهم امين. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaykumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Narito po kaming muli mga pinagpipitagan nating mga kapatid sa Islam at mga televiewers para ipagpatuloy po ang ating programa na pinagmagatan po natin na Islam QA. At ang kasunod po nating katanungan, Doktor, ay ang may kinalaman dito sa may nagtanong sa atin eh, no? Na gusto ko lang banggitin ang kanilang katanungan. Ang sabi ng nagtanong, ako po ay namumuhay sa isang bansa na pinararangan lang relihiyon at marami rin dito ang mga Muslim. Ang tanong niya ay patungkol sa pagtatrabaho sa bilangguan ng mga lalaki. Minsan daw po may ang bilangguan na ito ay nag-execute sa mga ilang kaso tulad ng sa drug trafficking. Ang ah, isa sa mga trabaho rito, yung pong tinatawag na pagtulong sa panibagong buhay ng mga nabilanggo. Pakikihalubilo sa komunidad ayon sa tamang pamamaraan upang madaman itong mga nabilanggo na sila ay tao rin, may karapatang mabuhay tulad ng iba. Ang katayuan ng nagtatanong sa trabaho ay pakipagtulungan di umano sa mga nabilanggo ng iba sa kanila ay hinihintay lamang ang panahon ng eksekusyon bilang parusa sa kanilang mabigat na kasalanan. Ang tanong sa atin na doktor eh kumaaari daw ba sa isang muslim na magtrabaho sa ganitong uri ng pinapasukan? 'Yun ang tanong. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ganyang uri ng pinapasukan o ganyang uri ng trabaho sa tingin natin dito o siguro kahit sa paningin ng Islam ay walang makapagsabing bawal pasukin ang uh, ganyang uri ng trabaho. Mm -hmm. Bagkus, baka ito'y isang uri ng trabaho mm -hmm. na makapagbibigay so ng malaking gantimpala. Mm -hmm. Sapagkat, uh, yun na nga, kung ang trabaho doon ay para maibalik yung mga nabilanggo doon mm -hmm. na nagkaroon sila ng kaso sa kanilang buhay, mm -hmm. ay baka yung iba doon ay magiging dahilan upang magiging matuwid sila sa landas, sa tamang landas. Mm -hmm. At kung meron man sa mga nabilanggo ito na Uh, hindi pa Muslim, halimbawa, uh -huh. so baka kung naipaliwalik ko sa kanilang Islam uh -huh. kung gaano ang uh, link ito, ito ang reliheng tama sa paningin ni Allah at uh, pasok sila dito, malaking gaddipala ang matatanggap mo sa ganitong uh, uh, pag, uh, pagpasok ng ganitong uri ng trabaho. Uh -huh. Kaya sa tingin natin dito, walang makapagbabawal sa iyo sa kapatid na nagtatanong uh -huh. kapag pinasukan ang ganitong uri ng trabaho. At doon naman sa mga naghantay ng kanilang execution, uh -huh. At hinahantay uh, lang kung kailan ba to, uh -huh. At uh, ito'y masasabi natin na hindi rin problema ang magpakipag ka sa kanila upang uh -huh. bigyan ng kaalaman patungkol sa Islam. Uh -huh. Dahil uh, yun nga sinasabi mo na uh, baka ito'y dahilan upang sila ay magabayan uh -huh. at uh, bigyan ng bigyan ni Allah Subhanahu wa ta'ala ng uh, gabay at uh, maging matuwid ang kanilang uh, pamumuhay. Itong pag-execution sa ano dito sa paningin ng Islam, tatrakay natin ito, ito ay, uh, ayon sa paningin ng Islam, ay maaring abot hanggang kamatayan, execution. Uh -huh. Dahil naitala sa uh, konseho ng mga uh, grupo ng mga pantas ng Islam sa Saudi Arabia, uh -huh. na ganito ang kanilang nasabi, itong uh, execution sa taong drug trafficking. Mabigat para talaga yung drug mabigat, trafficking. Mabigat no? yung drug trafficking. mm uh -huh ay maring abot ng kamatayan sapagkat hindi lingid sa kalaman ng bawat isa mm -hmm. na kapag umabot na ang ganitong uh, trabaho ng tao mm -hmm. magiging drug trafficking na ay napakalinaw ang ang uh, makikitang uh, kasalanan na nangyari sa mga tao mm -hmm. makita mo yung mga adik na subhanallah wala nang wala nang lahat-lahat uh, uh, mawala sa kanila Mhm uh -huh. mawawala yung kanilang pag-iisip, mawawala yung kanilang uh, relihiyon. Lahat nat mawala. Uh -huh. Kaya napakabigat itong kaso na ito. Kaya ang kanilang hatol dito sa ano na to, drug trafficking na to, is kamatayan. Uh -huh. Kamatayan. So siguro naman sa ibang bansa ay makikita rin na ganun din. Sa Pilipinas din. eh yung drug trafficking mabigat din yan. Mabigat din. Oh, ano, non na, uh -huh. yan, doktor. Tingnan mo. Uh -huh. Matindi yan. So ibig sabihin tama yung hatol ng Islam na talagang Uh -huh. darating hanggang kamatayan yung taong uh, ganyan ang uri ng ganitong trabaho. Uh -huh. At kasama pa rin sa drug trafficking na 'yan, yung uh -huh. mga taong may kaugnayan doon, uh -huh. tulad ng mga taong nag nagbigay sa kanila uh, ng gagastusin uh -huh. o nagbigay sa kanila ng proteksyon para uh -huh. hindi ma hindi mahuli yung tao na 'yon. Kasama uh -huh. pa rin yun na uh -huh. binibigyan din ng Islam na parusa na aabot hanggang kamatayan. Ba, tumulong lang eh, tumulong eh ha. Tumulong noon. Oh. Kasi hindi hindi napalaganap yung drug, kundi dahil Baga, doon sa kanya... Accessories lang ano, yun ano, eh. Accessories lang siya, oo. Uh -huh. Pero ganun pa man, yun pa rin ang paningin ng Islam, kasama pa rin doon sa ano, taong na uh, naging uh, drug trafficking siya, uh -huh. at yung mga taong kasama rin niya sa uh, uh -huh. pagproteksyon sa kanya, uh -huh. o mga taong nagbibigay sa kanya ng gagastusin. Uh -huh. Pero doon sa trabaho ng tao, na nagtatanong na hmm. doon sa mga nabilanggo hmm. ay yun na nga ang kasagutan natin ay walang makakapagpawal sa kanya napasukin ang ganyang unang trabaho hmm. upang sa kanon makapagbigay ng gabay doon sa mga oh, tao. Gabay. Uh, salamat doktor ano. Hmm. Sukran. Sana yung nagtanong ay uh, nanonood sa atin ngayon at uh, nasiyahan siya doon sa kasagutan. Nagbigay ng linaw sa kanya yung kasagutan mo no, doktor ano. At uh, meron pa tayong isang katanungan no? Na ano raw ang pinakapasya sa isang taong nagtatrabahong cashier, no? Sa isang pinapasukan na nagbebenta ng panindang haram. Tawagin niyo, bawal nga yun eh, no? Ah, tulad halimbawa ng karne ng baboy o tulad ng sigarilyo at uh, katulad pa nito. Ang trabaho lamang niya ay cashier. At minsan ay siya ang tumototal. Kumbaga, siyempre, kasi, cashier eh. Siyempre, ang trabaho niya siya, nagtototal ng mga paninda. Hindi naman siya nagbebenta, doktor. Pero siya naglalagay ng mga, kumutunong din siya doon sa paglalagay ng paninda. Ngayon, ang tanong eh, at mayroon di, ayun, may, may, mayroon ding mga ibang paninda na pinapasukan tulad ng mga gulay, damit at iba't ibang groceries. No? Ang tanong natin eh, ano ang pasya sa sino mang nagtatrabaho bilang cashier sa lugar na ito, nagtitinda ng haram. Pero meron din namang halal na ititinda doon sa so, lugar. So, halo yung paninig. Halo. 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 Ano po ang mm -hmm. sagot natin dyan, uh, Doktor? Uh, Unang-una, hindi pinagbigyan ng pahintulot sa Islam ang pagbebenta ng mga haram, mga mm -hmm. itinagbabawang. Tulad ng nabanggit mo kanina, uh, yung mga... Karni ng baboy, hmm. ayon sa paningin ng Islam, di kaya mga alak, hmm. pati na yung mga ayon doon sa tanong kanina ng mga gods. Siguro, paliwanag, dagdagan natin ng paliwanag yung, Doktor, bakit uh, pinagbabawal yung baboy? Eh? Yun, na nadaanan natin yan, ano? Ah. Samantalang, paborito ng mga kababayan natin yan. Hmm. Hindi kompleto ang uh, birthday kapag kawalang litsong baboy. Okay. Hindi kompleto ang kasalan kapag kawalang litsong baboy. Hindi kompleto ang Christmas kapag ka walang litsong baboy, mm -hmm. no? Kumbaga hindi kompleto ang mga piging kapag ka walang litsong baboy. Eh sa panig natin eh, ha? tinuturing natin haram 'yan. O mm ipinagbabawal -hmm. eh, 'yan. Kasama na dyan yung uh, sigarilyo, kasama din yung alak, mm -hmm. no? Eh samantalang paborito 'yun ng mga karani, mga kababayan natin eh. Anong masasabi natin doon, Doktor? Bakit nang bawal ba yan? Yun ay malinaw. Pati naman kahit sa, mm -hmm. kung tinan natin sa uh, Ebanghelyo, sa Biblia, ay mm -hmm. bawal din sa kanila. Mm -hmm. Pero ang tao talaga, matigas ang ulo. Gustong-gustong bawal. Mm -hmm. sa atin Masarap naman, sa daw ang bawal ng, eh. Sa ha? atin naman sa batas ng Islam, mm -hmm. ay malinaw na ang pagsasabi dyan na mm -hmm. yung karin ng baboy ay haram. Mm -hmm. Ipinagbabawal. Hurrimat mm -hmm. alaykumul may tatuaddam walah muna kinzir. Ipinagbawal mm -hmm. sa inyo ang uh, ang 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 hayop na namatay hindi nakate sa tamang pamamaraan at yung yung dugo at pati yung karne ng baboy so malinaw yun napakaraming talata diyan sa banal na Quran na matutungha ya kung bakit ito pinagbabawal so balikan natin yung tanong na ang pagtrabaho sa ganitong uri ng pinapasukan unang-una ang pagbebenta sa mga bagay na ipinagbabawal sa paningin ng Islam ay bawal bawal sa paningin ng Islam kapag ibenta mo to ay bawal pa rin Sabagat, e kaso cashier nga lang siya, doktor eh. Cashier. Oo, darating tayo dyan sa, ano, oh, yan, sa sitwasyon niya. Sapagat ito'y parang tinulungan mo na rin maipalaganap yung bawal. Kayo. Yung bawal. So, si Allah kapag ipinagbawal ang isang bagay, kasama doon ang pagbabawal sa halaga nito. Uh -huh. Halaga nito. At patungkol sa kapatid natin na cashier lang siya doon Ayun, sa ano. Kasir, oh. So, parang na rin niyang tinulungan yung mga tao magbenta ng mga bawal. Kayo. Kaya, Meron pa rin siyang porsento na kasalanan doon sa kanyang ginagawa na pagbebenta kahit na cashier lamang mm -hmm. pero meron pa rin siyang porsentong uh, kasalanan sa pagbebenta ng mga bagay na ipinagbawal sa paningin ng Islam. Ayan. Kaya sa kanya, iwanan ang trabaho ganito. Ayan. Kaya kung magkakashir kayo, mga kapatid, no? wala, wala dapat mga baboy. Pwede magkashir sa ano, yung mga halipa? alahasan. Alahasan, wala ka O kaya naman, dun sa mga aparel, pwede. Pero dyan sa mga may mga pagkain, ay ah, medyo Oo. ah, matawagan ng pansin, mga kapatid, lalo na yung nagtanong, ako ikaw ay eh, nagtatrabaho diyan bilang cashier kapatid ay umalis karyan no? 'Yun ang harapan. 'Yun ang ng Islam. O, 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 ng o kung Islam. may kakilala ka na nagtatrabaho diyan ay pagsabihan. Oo. Ngayon, ah uh, mayroon pa tayong katanungan. Mayroong isang nagmamayari ng parmasya na bumibili ng gamot na pang o pampakalma ng higit pa sa binigyang pahintulot ng pamahalaan. Mm -hmm. Gayon din ang mga gamot na kung ito ay gagamitin ng sobra sa pahayag o reseta ng doktor ay nakakalising Ang tanong po ay ito, pwede bang magtrabaho sa ganitong parmasya? Ayan. Uh, Unang-una, ang kamot na nakakalasing, mm -hmm. kapag ito'y uh, ginamit, o di kaya kinain ng tao, nang mm -hmm. uh, medyo marami ang uh, ano nito, napadami dito, mm -hmm. so, ito'y makukonsider sa ano, sabi sa wikang Arabic ay kiyas uh -huh. khamar. Yung bang makikonsider na para na rin, para na rin alak. Uh -huh. Kasi nakakalasing na eh. Uh -huh. So kapag ang isang bagay ay huma, humantong sa ganoong uh, klase ng uh, uh, pangyayari, nakakalasing na, hindi pwedeng ipagbenta. Uh -huh. At hindi pwedeng bilhin. Sapagkat nabanggit sa hadith na naeselesen ni Abu Dawud, ma askara kathiruhu pakaliluhu haram kung isang bagay ay nagkakalasing kapag itoy pinadami ang pag-inom o paggamit mm -hmm. kahit na konting gagamitin mo haram pa rin. Haram pa rin. Mm -hmm. Kaya sa ganitong uring pinapasukan ay uh, ang, ang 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 pera ng taong nagmamay-ari ng parmasya na nito, halo lang kaniyang pera. Mm -hmm. May may benta doon sa uh, gamot na wala namang problema at sa kamay benta doon sa gamot na may problema kapag itoy pinadami ang pag uh, pag uh, Kain dito. Mm -hmm. So, dapat dito sa kay kapatid na nagtatanong, mm -hmm. uh, ingatan niya na maibenta yung gamot mm -hmm. na nakakalasing kapag binadami. Mm -hmm. Doon na siya magbibenta, doon sa ano, doon na siya tutulong sa mga gamot na walang problema, ayon sa reseta ng doktor. Ayun. So, pero, mas mainam pa rin, ayon sa paningin natin, hindi kaya sa mm -hmm. paningin ng Islam, na iwanan mm -hmm. ang ganitong uri ng trabaho at mm -hmm. hanap lang ng iba. Huwag pang mm -hmm. sa ganun, hindi siya mapalagay sa tinatawag ng shubha, mm -hmm. Yung shubha hindi malinaw ang decision doon. Uh -huh. So ito ang kasagutan natin sa tanong na ito. So talagang ano, talagang mga kapatid, kinakailangan maingat tayo, no? Maingat tayo. Sa ating pinapasukan. Uh -huh. Hindi ko mo yung pinaka parmasya ay may lisensya, no? Uh -huh. At uh, maganda ang alok na sweldo, eh basta susunggaban na lang natin. Tiyakin natin na pagka tayo ay nagtrabaho, ay lahat ba ng mga ibinebenta riyan ay ayon sa itinuturo ng Islam. Ngayon meron pa isang katanungan sa atin, doktor. Ang sabi nito, isang estudyanteng Muslim daw siya mm. na nabubuhay sa isang bansang hindi Muslim. Hindi Muslim. Pag, hindi Muslim. Umalib siya sa isang programa ng mga pulis, no? Mm -hmm. At ang trabaho niya rito ay tulungan ang mga pulis sa paghuli ng mga ipinagbebentang alak sa mga teenager, no? Mga talagang hindi pa pwedeng uminom ng alak, no? Pagkatapos Ah, pinapupuntahan sa kanya yung mga nagbebenta ng mga alak at nagkukunwari siya na customer. Siyempre, bumibili siya ng alak. Mm -hmm. no? Pagkaraan ng oras ng bigayan, ng bilihan, bigla naman darating ngayon yung connection niyang ha, mga polis. No? So, ayun na. So, siyempre, huhulihin na. Kaya harap sa hukuman at uh, siya pang wisisilbing, ano doon, ano? Pinaka talagang witness. No? Kaya nga ang tanong eh, pwede ba siyang magtrabaho sa ganyan na sistema ng trabaho na kung baga ang labas niya eh asset ng pulis para makahuli ng mga ha nag bumi bumibili ng alak. Anong sagot natin doon? Well, actually sa ganitong uri ng trabaho, sa nakikita ko ay parang delikado. Mm -hmm. May pagka 'yung bang uh, uh, delikado dito. Mm -hmm. Sapagkat baka Uh, darating ang panahon na mm -hmm. baka siya mapunta doon sa pangingib na hulihan. Mm -hmm. So baka makasama siya doon sa mga nang huling tao. Mm -hmm. o di kaya mapag uh, mapagpintahan siya na say kasama rin doon sa mga tao taong mm -hmm. bumibili nga ng alak. Mm -hmm. At yun ang ano doon, yun ang uh, problema doon. Mm -hmm. Eh nakikita natin dito na siguro mas nakakabuting iwanan ng ganitong trabaho. Mm -hmm. Isa pang bagay na uh, masabi natin dito, masasabi natin sa ano na yan, katanungan na yan. Ang sitwasyon na 'yan hmm. ay uh, yung uh, trabahong paghuli ng ano ng alak, hmm. ng pagbebenta ng alak ay trabaho 'yan ng ano trabaho ng uh, mas uh, nakakataas na ano yung banghalibaw hmm. sa atin sa gobyerno, trabaho ng gobyerno 'yan. Maganda yung sinasagot niyo, doktor, pero mapuputol lang natin sa mandali, ano at uh, babalik tayo pagkatapos ng ilang sandali para maintindihan ng ating mga televiewers ang inyong kasagutan. Hmm. Kaya samantala mga mga kababayan, ay uh, pinagbibigay alam uli namin sa inyo na kung kayo ay may katanungan, kayo po ay mag-email sa FCC ano? channel at yahoo.com address kay Dr. Muhammad Nadir Ibil. Hanggang dyan po muna at tayo magbabalik pagkatapos ng ilang sandali.